igwaning 12 produkto na naglangkaw ang suggested retail prices kaini effective February 8. So gusto sabihin kang nag-take effect ni kang kang Miyerkules. Oo. 12 produkto, although sabi ba sa bareta igwaning mga more than 200 SKUs, yung mga self-keeping units na mga produkto na naglangkaw since August of last year. So ang last time na nag-increase kang SRP kang August last year, nasundan naman niya na February. Ay iyo po tabi. Pero makonsinda the same products. Iba-iba. Ito sinabi ko kasubago na 12 produkto na naglangkaw ining mga sardinas, mga canned sardines baga sa dilata, condensed milk, at siguro diretso ko na ang canned sardines ang naglangkaw sa iya may naabot sa 1 peso and 50 centavos, which is 8.72% increase over the previous suggested retail price. So 1 peso and 50 centavos. Yan ang sardinas naglangkaw. And then itong kondensada, ang in-increase niya 2.75 pesos. And then ang percentage increase niya is 7%. And then ining kondensada, diraray na milk, igwaning 3.6 pesos, 3 pesos and 60 centavos. Corresponding percentage niya is 9.6%. And ining powdered milk, ang naglangkaw siya ng 3.25 pesos or 3 pesos and 25 centavos, which is equivalent to 3.5%. Ining tinapay na Pinoy Tasty, naglangkaw ng 2 pesos. Pinoy Tasty, garo bagay ni so, garo, sabi ka na loaf, bread loaf, or slice bread, opo. Okay. Naglangkaw siya ng 2 pesos, which is equivalent to 5.19%. And then yung Pinoy Pandesal, naglangkaw man ng 1 peso and 50 centavos. Yung pandesal garo sa rong patusin nagaro 10 pidaso, naglangkaw siya ng 1.50, which is equivalent to 6.3%. Ini mga sabon na panglaba, detergent soap, naglangkaw ng 1.3 pesos or 1 peso 3 centavos, equivalent yan sa 5.78%. And then ining corned beef, naglangkaw siya ng 2 pesos na equivalent sa 7%. Ining beef loaf naglangkaw siya ng piso na pareha sa 4.65%. And then ining meatloaf na naglangkaw ng 1 peso and 36 centavos, which is 6.3% of the previous suggested retail price. Ang patis, naglangkaw siya ng 2 pesos ang bote, which is 9.4%. And then ang toilet soap, naglangkaw ni 1.40 or 1 peso 40 centavos, equivalent to 5.6%. And then ang medyo halangkaw na piglangkaw ining kandila na naglangkaw ng 21% increase. Oo, ang kandila. Now, ang rason ka ini kung paano ka naglangkaw is pig-attribute ka sa tuyang mga manufacturers sa high production cost. And when you say, pag sinabi ta pong high production cost, ang gusto sabihin ko kayo, naglangkaw sa presyo kang raw materials. Ang raw materials, so pag-gibo mismo kang produkto. And then itong packaging, naglangkaw din ng packaging, kasabay na din itong lata, and then itong printed label baga sa luwas. And then sa rupa itong logistics and transportation cost. Ni mga logistics o yan, ni mga courier so nagdadala kang rato yung mga produkto from the source hanggang makaabot dito sa merkado. So, logistics and transportation cost. Yan po ang big attribute na pausa
sa paglalangkaw. Now, ang sabi nga ni duman sa report na ining increase na ini tinugutan which only represents 50% of the total request.